daw. Kabutang. Nasa ko na. Paano ba? Yan. Ito bang? Mas magaling ko na camera sa ano. Ang pagal dito. Yo! Mga kalits G. Meron mga kaluhi. Yun, salamat sa 1 million viewers. Yo mga kapar! Shout out! Yan, salamat sa 1 million in the house. Alright. Parang hindi siya nakalive. Yun, pasok lang po. Pasok. Sila kasi yung po doon, kaya umigit doon sa malayo. Ito nga po pala. Salamat kay Kuyang. May mga ano na kami, tripod. Paglalagyan na kami ng mga cellphone, ay mahirapan kung saan kami hahanap. At pag dumating tayo, maglagay ng cellphone, mga paora at mga kapare. Salamat kay Kuya kasi nagagamit na namin. Kay Kuya Gatcho, ito na Kuya, nagamit ko na rin. Salamat, maraming salamat po. Sir. Dito mga beda na ko ha. Ito. Ha? Dito mga beda ko nito. Maro ito tulong ko. Gilisong nito. Yun lang. Balik mo rin to sa itong cellphone. Pwede ko ibabay sa ano. Ipapasok ko. At bantay sa loob mamaya. Seven viewers, shout out. 7 viewers. Salamat po. Shout out sa inyo.
Touch mo sana, warga na. Daman baga, dapat man. Pikachu, are you ready? Yes, we are ready. Amo na. Amo daw. Okay. Ah! Shoutout po sa inyo. 14. Ayan. Romel Asbi, Nul Hasan. Shoutout po. Ayan, salamat po sa suporta sa aking kapatid. No? Shoutout. Oh, shoutout po siya. No? Romel Asbi. Yun, Tapos shoutout nang po. gamiton sa masok. Amo na po. Gamiton ko. Romel Asbi, shoutout po. Na dati. Salamat. Alon ko natin kami. Nagamitin ko di pala halun.
Action siya no. Shout out. Alis ay. Dal mo katro? 8. 8 yun, 8. Balo 8. Dalawang 4. Jakit. Ay, amo ay! Amo! Amo. Amo ay! Amo! Shout out sa mga paring Jason natin dyan. Hello sa inyo. Ito talagang tuloy na ang bahay ni Mary. tuloy na. Oo. Na. Ayan po mga kaparing Jason natin dyan. At Calamity Striker. Tapos na natin mahalo yan. Pupunta na tayo sa loob. Para tapusin yung pinapatag natin sa loob.
Up. Tara, let's G! Ano? Wala. Ano naman tayo sa loob. Sarap talaga ng trapad. Ayan. Napakasarap gamitin. Alam na. Tagilid. Alam na. Alam. Hanap lang ako. Dito masyadong malaki to. Inapakan mo, no? Huwag lang. Tayo. Shoutout. $17. Ayan na. Yun. Salamat sa 17 viewers. Pinapatag namin dito sa ano. Pinapatag ko yung sa loob ng tindahan. Amo. Handa. Yo! Matatapos din natin. Dalin! Wait. Umartin yung isa tayo. Yo! Ayaw mo ay! Amo. Sila mo masana. Oh. Okay. Tay, nagadiyon ka na tayo. Yung, tugbungan pa yan. Ito. Ito. Nagarin ko na. Tayo pa.
Salamat sa 22 million viewers. Alright. May million. Ang mga daw oras. Ako yan. Sa oras. Baka ko pa kuya ipin. Ako sila nga kadoak. Ito mga nakatindog. Kailan lang itinulak. Shoutout kay Sir Kinit. Saan? Asan? 5-4 tay. Ayo. 20 yun tay. Amulo. Pwede rin nang mag-surrender. Hindi na. Nilukot na. Oo. Nilukot na pala. Kung nagarat. Arigal. Pala. Aliman. Ada. Di welding on. Dali. Wala dyan. Patro na anak pa ng sukat. 4. Pirang 4 tay. Sana dito. 4 na 4. 16. Amo. Betul betul lah. Mana binabak lid pa. Kaya lagi pa bawa. Kuan tadi ta pa kami sa non. Loy Diyan gilid sa. Wala ko balikan. Kamu dulu. Ipatay. Wala tapos lang sa to. Hindi mo namalis yan. Di na ang siya nung udmade. Pagkasakit. Mga Malaysia na Hindi na luway-luway. Wala tapos naman. Kaya naroon sa lago. Yan, hello sa mga ano dyan? Viewers 31. Pag dito ko na nga screen kan, saka naluluwa pa na. Hukum. Pas-pas. Amuoy! Pas-pas. Amo! Walang kuskus balungos. La! Amo! Halo! Pas. Halo! Uy! 33 viewers. 33 million daw. 33 million. Amo! Oh. Ada naman kantuwa. Ada naman.
Adobo na dugkan. Adobong manok. Amo ba siya? Adobong manok ito pagkakal. Wala paghuan. Dintik son. Ha? Dintik. Shoutout sa'yo, Noy! Intik. Jacket Noy sa main Noy. Jacket sa main. Kuya, shoutout po. James Q. Good afternoon po sa lahat ng Team Pahuway. Ingat po kayo palagi. James Q. Jacket Noy sa main. Jacket sa main. Kuya, shoutout po. Good afternoon po sa lahat. Amoy. Oh. Luwi-luwi sa langaya. Wala muna. Oh. Luway-luway. Yo, yo, yo! Yo. Dintik. Intik, shout out. Yo, yo, yo! Dintik! James Q, shout out. Oh, amo. Amo. Misteryoso papi. Dintik. Kabangan na. Aray no. Sabi ka Ha? Aray no mo ba? Sabi rawat sa langaya. Punta lang ram lang. Ang tinatawag lang ng pagkakas namin. Amo. Para kitang dalawa. Amo sinabi. Kangamin nga yato no. Trabaho mo natin. Amo. Hmm. Pinaliktad na. Ha? Kulang. Ano ko lang tay? Mga adobe na. Mula sa sugawa. Mga adobe. Yan yung tunay na lupa. Yung kanina sa ibabaw, piting. Piting lupa. Ah, grabe, 42. Yo, salamat, 42. Oh, amo na baga. Amo.
sumayaw na lintik. Nagbudot sila. To the highest one. And maybe disappears when you call my heart. Yeah! To forget the dark and fears. And I know what it means. Singing contest. I know. Amoy. Oh! Kahoy tay! Ano ka ba ka? Ito lang oh. Saglit. Ay, malaki ng hinukay. Kaya na umaga pa to. Tambak niya. Ayan o. Yan ang hinukay o. At ayun na lahat ang tambak o. Pinapatag dito. Dami. Ay! Yo! Dalawang dangkal. Oh, yung ice cream daw kung nandyan. Pwede tek. Wala, di pa dumadaan. Di pa dumadaan. Di pa dumadaan yung para ice cream. Lintik. Tay, ganito tay. Alright. Loy, pwede naman ako magmotor. kay Maring. Kay Yermol, kay Dinan. Ano Loy? Pwede kami magmotor. Amoy. Lalo na din nag-aangap-angap ka. Ngiri. Alright. Uminom muna kita ta. Oh, inom ka muna. Wala tayong iwanan dito, walang tao eh. Baklay na sana. Oh, magbaklay na sana ulit ka. Pitik-pitik lang. Baka mabigla. Magkarugo. Dala sa buta. Tatay. Lintik! Amo na noy. Water na noy. Noy na oh. Kumpleto. Water na. Di po kuya, salamat. At ingat ka rin po dyan. Ingat ka rin po sa work mo.
nanay. When you call my heart, forget the dog. Milk. Sisay? And Salamat po. Kuya Jay. I know. Amo. Lupit oh. Marami na. Sarap ko na lang ano? Ha? Ng native na... Maray pala na native ano? Native ano? Maray pa no ta. Magkisi-kisi. Oo, maray dog talo. Walang bayay. Maray dog tal. Ha? Okay. Up. Halo, halo, halo. Okay, ito eh. Pakiyaw. Pakiyaw. Ano king amo? Amo! Amo! Yo, yo, yo! Amo, amo? Amo! Amo pa. Yo! Ay po, pantay-pantay ang lupa. Gatikot na na. Gati ko sila pag Gatikot na na, parok na ka na. Amo di pag biglaon. Nga ro, dago di makaagi. What it is to be lost in the dark. I have walked alone to the highest star. Nilulusan na ngayon. Nilulusan na ngayon. Yun, salamat sa 54 viewers. Ang inutin kay di ko magagawa. May pag-ibig pa man. Kuya Rene, shout out. Shout out po. Jacket, jacket. Pero,
Ayan po, konti na lang. Medyo mataas po kasi yan, oh. Oh, yo, yo, yo! Mataas po. Yan na yung tanggal namin. At yan na yung ano, sa labas. Yung mga baklas. Patuloy pa rin. Hello po, Kuya Rini. Shout out kay Kuya Rini. Chill lang muna tayo pare. Diretso lang sa pag-abante. Salamat po, bye-bye. Viewers. Hindi ko isi. Right. Kinakabit na ni tatay. May isa pa doon. Taas ka araw.
Kalahati na. Ito lang ang malaya. Yun, kunti na lang. Kakapatag na tayo. Dahan-dahan lang. Siyempre, ano muna tayong tubig. At ayun, balik na naman tayo. Oh. Ayun. Shoutouts sa 24 million viewers.
Dami rin nabawas oh. Dami. Mapapatag yan. Ano tayo? Extension. Grinder tayo. Ha? Dito mo iabot. Sa Dito. kabila. Yung grinder sa dito ko naputulan. Ano no? Grinder. Saka yung ano, yung flashing doon na isa. May isa pa doon. Dito ka napot sa'yo. O dito. Yung saksak mo lang dyan o. Ayan o. So, kukunin mo sa saksakan na puti. Dito mo isaksak. Oh. Pag mo doon na yung pa, anong dalaga ha. Go. Abot mura ka lang ko. Oh. Tapos, alin pa tayo? Ha? Alin flashing? Oo, yung nandun. Yung pulag eh. Yun. Kaya lang manuot yan eh. Oo, naka. Kahit doon isaksak mo yung manuot yata. Burang na tayo eh. Extension. Go. Ito yung ikot mo sana. Saksak. Buhay ng tao ay sadyang ganyan. Di alam kung saan bubuhay. Walang ganyan. Buhay ng mahirap ay ganun din.
tatay. Nagpalipad na ng drone sa taas. Papalipad na naman ng drone. Oh. Yo, yo, yo! Hello po, Pel Navarrete. Hello din po, idol. Saday ko rin tayo. Saday. Ah. Yang meron sa tinong kami. Ano po? Sakla. Sino tayo? Tinong sa... Ayan na. Yun. I will have nothing
I, I have no one. Believe me, will say. Ha? Pasok lang po kayo. At kami tuloy-tuloy lang ang trabaho. 50 million viewers. Tama na. Alamid, kung happy ka raw. Sabi ni Kenneth at saka kaya no, Kuya Rini, may edit pa bukas. Congrats. Tanungin natin sa Alamid kung happy siya. Alamid, may edit pa bukas. Congrats. May date. Kulang. Kaya Kenneth, pupunta ako sa Sagingan. Pupunta ako sa Sagingan. Makuha ako puso, ulam namin. Alright! Yun, shoutout. Naghahalo po. Labor po si ano, Alamid. Nasa labas po siya.
bahagari sa aking isipan. Huwag kang mabahala, di kita malilimutan. Dito sa namulangan, papangiti ang araw. Huwag sanang mawala. Masilang bahagari sa aking isipan. 3 milyon, ikaw ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa'yo. Ayokong mabuhay sa isang mundong wala tayo. Oh, diba? Nakakapagod talaga. Ako'y kun mo. Oh, diba? Diba? Nakakapagod talaga. Tayo'y lipad at ako'y iniwan mo sa irin. Lahat ng pagmamahal sa iyong isip. Oh, oh. Yeah. Oh, diba? Woo! At yun na yan po, mag-out na po ako sa aking live. Hanggang doon na lang muna po ang aking live. Maraming salamat sa mga pumasok. At huwag nyo pong kakalimutan yung pupuntahan nyo Team Pahuway. Lalo na po sila Kuya Nuli Vlog, Cartman, Kuya Beans, si Kuya Gatcho, Malamid Striker. Bye-bye.